Mga kapuso, White Christmas sa Pilipinas, tampok sa isang Christmas village sa Pampanga. Ating dayuhin sa report ni Jasmine Gabriel Galban. White Christmas sa Pilipinas na may nagliliwanag na Christmas lights. Yan ang wonders of winters na tampok sa isang Christmas village sa San Fernando, Pampanga. Sa halagang 50 pesos para ka nang bumisita sa North Pole. Matutupad na ang wish mong makipag-selfie kay Santa at ma-enjoy ang artificial snow. I love the snow! Pagsapit ng dilim, ang trademark na giant Christmas castle ang magpapaliwanag sa paligid, makipag-banding sa fantasy characters at Disney princesses. Parang Disneyland! Happy yung mga bata! Happy yung mga bata! Di lang suwak sa mga bagets, pati na rin sa mga foreigner. What you've got here is really great for a normal town, and 50 pesos admission, it's really great. A lot of stuff to see. Di ka magugutom sa pamamasyal dahil nagkalat ang mga food stall. Kulang-kulang sa 1 milyong Christmas lights ang ikinalat sa buong Christmas village. Mga hundreds of thousands of lights o baka umabot pa tayo ng million kasi magdaragdag pa rin tayo dito. Gusto nating mag-iwan ng legasiya, dahil nga tayo ay tinagurian na Christmas capital ng Pilipinas. Bukas ang Christmas village alas 5 ng hapon hanggang alas 11 ng gabi araw-araw. Jasmine Gabriel Galban, 1 North, Central Luzon.